Woo! Grabe! Woo! Grabe! Ay, naka. Huwag yung gagayahin yun, guys. Huwag yung gagayahin yun, guys. Naka. Anyway, guys, DownShiftVinci here. Mapapansin nyo, naka-microphone ako. Gamit ko yung cellphone lang. Kasi pag itong GoPro, puro hangin lang maririnig nyo. So guys, yun nga, kung nabasa nyo naman yung title ng vlog na to, yun nga, yung review ko dito sa bike na to, sa Raider 150 Fi. After 31,504 kilometers. Sa ano na to, guys, sa vlog na to, magpo-focus lang ako regarding sa engine performance, sa transmission, yung saan pa, sa chassis, basta hindi sa accessories, guys. Kasi sa pag sa accessories, teka lang, pwesto lang ako kasi maririnig nila ako nagsasalita habang mag-isa. May sabi na naman silang, uy, baliw to ah. Nagsasalita mag-isa. Shifting fail. O yan na, guys, may idea na kayo kung anong about saan tong review na to. Yan, sa engine performance muna tayo mag-start. Yun nga, magpo-focus ako sa engine neto, sa transmission, sa chassis, kung saan pa. Hindi sa accessories, guys, kasi kung mapapansin nyo naman, di ba? Ang dami ko nang pinalitan sa motor na to. Ang dami na nagko-comment na puro ko kasi palitan mo. Ano pa siya? Ano lang siya? Sira mo, rider mo. Loko. Anyway, guys, yun nga, paulit-ulit, ano ba yan? Ang hyper mo yung Vinci, ano pang meron? Yan nga, guys, pumokus ako dito sa engine performance. So, start na natin sa engine performance, guys. Engine performance wise, simula nung kinuha ko siya, by the way, guys, for context lang, etong Raider 150 na to, lagi ko siyang ginagamit araw-araw. Kung hindi man araw-araw, siguro 2 beses, 2 days lang siyang na-stay. 2 days lang siyang tawag doon, natatambak, gano'n. Pero yun nga, araw-araw ko siya ginagamit, guys. Kahit yung simple pagbili lang sa tindahan, bibili ka lang ng napkin para sa girlfriend mo. Nagamitin ko pa siya. Pero yun nga, guys, yun nga. Tapos yun pa, sa mga hindi pa sa mga bago sa vlog ko, or sa mga kung ano na pa, bago sa channel ko, etong Raider 150 ko na to, lagi ko siyang ginagamit papuntang Bicol, kasi mahal-mahal ko yung girlfriend ko. So ayan, binabiyahe ko siya pa Bicol, guys. Binabiyahe ko siya pa Bicol, balikan, Cavite, Bicol, Cavite, Bicol, Cavite, Bicol, gano'n. Start na tayo sa performance niya, sa engine performance niya, guys. Ever since na kinuha ko siya, 1 year na to, more than a year na, parang wala siyang pinagbago sa pagdating sa engine performance. Ang lakas pa rin humatak, ang lakas pa rin ng top speed, ang sarap pa rin gamitin. Paano masarap gamitin? Yung tipong hindi ka mabibitin talaga sa power na itong Raider na to eh. Kung kakainanganin mo mag-overtake, downshift ka na, sabay birit. Yan, ganyan. Sarap niya pa rin gamitin. Parang wala siyang pinagbago. Sa maintenance ko dito, puro change oil lang. 30,000 na siya. Pero puro change oil lang ginagawa ko. Change oil filter, ganun lang. Walang major na ano pa to, guys. Wala pang major na maintenance. Like, palit ng ng coolant or kung ano na pa. So yun yan, guys, yung engine performance niya. Ang sarap niya pa rin. Sarap niya pa rin gamitin. Hindi ka nabibitin sa power. Pero wag kayo... Sorry! Biruin nyo 30,000, hindi birong biyahe yan 30,000, guys, 30,000 kilometer. Ewan ko ilang miles yun. 30,000 kilometers. Pero walang pinagbago sa engine performance. Kudos to Suzuki. Kasi nga, sarap niya pa rin. Sarap gamitin. Lakas pa rin. Hindi kayo papahiya. Then, di ba kasi may mga nagtatanong din na, Pops, di ba sirain ng mga FI? Pops, di ba mahirap maintenance ng FI? Pops. Di ba? Di na madalas ko na mabasa na pag sinabing FI daw, ang hirap ayusin, sirain, ganyan. Para sa na yun nga, sirain daw, hindi. Etong na-try ko sirain, pero hindi na FI.
Hindi guys, yun nga, hindi naman totally sirain ng mga FI. Kaya lang naman kasi nasasabing sirain or madaling masira kasi computerized or computer box na nagpapagana, may ECU. Like sa mga carb type, linis lang, adjust konti, palit na ng parts. Etong FI kasi, mga FI or fuel injected motorcycle, computer box, naka-computer box siya guys. So pag sinabing computer box, kumbaga yun yung pinaka-utak ng motor. Siya yung nagpapagana kung ilang gas ang dumadaloy, kung ilang hangin ang dumadaloy, ganyan. Whereas kapag carb, syempre mas madaling ayusin yun kasi nga magpapalit ka lang ng parts, papalitan ka lang ng konting kung ano, adjust konti. Unlike sa FI na mabasa lang or malublob sa tubig or what, etong computer box naman guys, nakalagay siya sa safe na lugar kung saan hindi siya agad mababasa. Kahit na ilublob mo sa baha, hindi siya mababasa, ganyan. Masisira tong FI kapag etong motor mo nilublob mo sa mataas na sa mataas na baha, like abot hanggang upuan. Kasi ang computer box niya guys, nakalagay, depende sa motor, nakalagay itong sa Raider 150 FI ko, yung computer box niya nakalagay sa may upuan, malapit sa battery, malapit sa gas tank. So kung ilulublob mo siya sa baha, tapos hanggang upuan yung baha, syempre masisira nga yan. Hindi agad masisira itong computer box. Like ito, tulad niyan, nung nagbagyo kami, nilusob ko itong motor ko to sa baha, pero hanggang tuhod lang or radiator lang yata yun. So yun guys, nilusob ko siya sa baha, pero wala naman nangyari sa FI ko, wala naman nangyari sa motor ko. Tingnan nyo na, papalik-balik ko pa sa vehicle, di ba? So yun. So hindi agad siya mababagsa, masisira. Tsaka alisin nyo na yung ganyang klaseng mindset na kapag sinabing FI sirain, hindi. Kasi lahat naman yan kung aalagaan mo mag-i-stay yan kung aalagaan mo yan, mag-i-stay sila. Hindi ka nila iiwan. Kung may pagpapahalaga ka, hindi ka nila iiwan. Consistency is the key. Hindi guys, yun nga, syempre kung iingatan mo naman yung Raider o yung motor mo, di ba? Hindi agad mo sisira yan. And wait lang, babalikan ko kayo kasi magpapark lang ako dito sa SM Bacoor. May commit lang ako sa dali. Okay? Yeah. 2,000 years later. Hindi ko alam saan ako napudol pero yun nga, kapunta dito sa sa SM Bacoor kasi nagpalagay ako ng tempered glass para sa cellphone ko. Kasi yung cellphone ko mukhang luma na, gawa ng puro scratch na yung screen protector. Kaya ito, nagpalagay ako ng tempered glass. So yun nga guys, hindi ko alam saan ako naputol nakalimutan ko Turn ng performance naman guys, ito yung transmission. Ayan, after 30,000 na takbo, yung transmission transmission niya guys, merong parang tumigas na ewan. Lagi naman ako nag-change oil. Every 2,000 kilometers nag-change oil ako guys. Change oil and change oil filter. Kasabay yun, dalawang yun. Pero yung transmission niya, minsan ayaw na pumasok sa first gear, minsan ayaw pumasok ng second gear. Napansin nyo naman yun, di ba? Yung kanina na humarurot ako sabay, imbis na mag second gear, napunta lang sa first gear. Hindi ko alam kung anong problema doon. Kahit anong adjust kasi ng clutch cable or kung ano-anong clutch pa, talagang ayaw niya pumasok. Nahihirapan siya. Tapos pa niyan guys, ang bilis niya mag-neutral. Yun nga, yung transmission niya kasi parang may nagbago. Hindi ko alam kung ano nangyari. Ano nangyari sa transmission nito after 30,000 Though, hindi lang 30,000 to guys. Matagal na na-experience ng transmission ng Raider 150 FI ko. Pero, yun nga, bilis siyang pumasok, minsan ayaw pumasok. Ewan ko na nangyari dito. Hindi ko pa siya napapacheck sa Suzuki, to be honest. Pero ang tingin ko kasi, either sa clutch lining or sa gear teeth na may problema. Kaya siguro ang solusyon, papapalitan ko or what. Then kung mapapasin yun, diba, dati ako naka hydraulic clutch. Hindi ko na-vlog yan Hindi ko na-vlog yan kung bakit ako nag-hydraulic clutch nag-clutch cable ulit. Pero ang nangyari kasi nun guys, pag naka-hydraulic clutch kasi ako, nag-i-sliding lang yung transmission ko. So binalik ko naman sa stock ulit. Yun nga, ayaw pumasok ng gearing, ayaw pumasok ng second gear, ayaw pumasok first gear. Tapos minsan pa, ang hirap niyang in-neutral. May mga times na madali siyang in-neutral, may mga times din na ang hirap. Hindi ko alam kung anong problema na ito.
Pero baka nga dahil sa ano na, sa gearing niya na, sa gear teeth, sa clutch lining, hindi ko alam kasi yun nga, hindi ko pa siya napapalitan. Hindi ko napapalitan yung clutch lining nito or overall performance, hindi ko pa napapalitan. Kaya ang plano ko dito guys, ipa-engine refresh ko. Ipapa-engine refresh ko siya para makita ko anong problema. Hindi naman siya totally problema kasi nga nagagamit pa naman siya na maayos. Pero yun nga, yung transmission niya lang talaga medyo ano. So kung pag-uusapan ng major problem, yun, yung transmission guys. Hindi ko alam kung ganito rin yung ibang FI kasi itong Raider 150 FI ko, ito yung first model na dumating dito sa Pilipinas. Ito yun, kasi yung bagong model ngayon, ang sabi nila, na-fix na daw nila yung problema sa transmission. Pero ewan ko kung na-fix na nga nila. Let me know guys kung sa mga naka-Raider 150 FI na 2018 pataas model dyan, na ano, na-ace na ba ng Suzuki yung problema ng ano, ng transmission. So ano pa ba masasabi ko dito sa Raider 150 FI? Yun, ito, yung etong handling. Okay siya guys, okay yung handling niya, maganda pa rin. Pero, ma-vibrate na guys. Ma-vibrate na yung handling na ito. Tapos tingnan nyo ha. Tingnan nyo. Ano ba? Diba? Ang ano ko niyan guys, yung ano, knuckle bearing. Yung knuckle bearing dito, knuckle bearing dito sa ilalim ng ano, center post or T-post or ewan. Basta, ang dati, gumagalaw na siya, pero pina-adjust ko kay Kuya Junel. Ang ginawa niya, pinahigpitan niya lang, ganyan. Pero, after ilang biyahe, bumalik ko sa dati. Tapos ngayon, eto na naman. Hindi ko pa siya napapa-adjust, pero tingin ko kasi yung mismong bearing na may problema eh. Tapos may tumutunog-tunog na rin sa loob ng T-post eh. Hindi ko alam kung ano yun. Baka durog-durog na kasi yung bearing. Nagtatang slapper na siya eh. Ito, tingnan isa pa. Hindi dahil sa ano kayan guys ha? Hindi dahil sa gulong ko or bengkong yung mags ko. Hindi dahil doon. Dahil yan dito sa T-post. Kasi nga, yun din yung nagkukos kung bakit ang vibrate niya ngayon. Paano ma-vibrate? And kahit itong takbo lang, kahit mababa lang yung RPM, kahit mababa lang yung takbo, ramdam na ramdam agad yung vibration. Hindi ko kasi alam kung yung center nut or yung bearing neto sa loob ng center nut iisa lang sa Raider carb. Kaya sa mga nakapagpalit na ng ano dyan, nakapagpalit na ng center nut, knuckle bearing or what, na gamit yung carb papunta sa FI, paki-comment naman guys kung ano, kung sakto ba. Paki-comment naman. Kasi yun nga, ang vibrate niya eh. Tapos yun nga, nagtatang slapper na eh. So, ano pa ba masasabi ko sa Raider 150 FI na to? Pero basta, sarap niya pa rin gamitin to be honest. Wala na akong masabi dito eh. Yun nga, maganda siya. Masarap niya patakbo eh. Sarap niya pa rin gamitin after 30,000 km. Yung transmission niya, first and second gear, minsan ayaw pumasok, minsan ang bilis pumasok ng neutral. Hindi ko alam kung anong problema. Tapos ano pa ba, yung handling okay pa rin, pero yung knuckle bearing kailangan ng palitan or what. Yung chassis, wala namang naging problema sa chassis. Baka may mga hindi pa ako nasabi guys, ewan ko na lang, comment nyo na kung ano pang matanong nyo. So yun lang guys, yun na lang yung ano ko, assessment ko dito sa Raider 150 FI ko after 30,000 na takbo. So yun na lang guys. Kung may matanong kayo about sa Raider 150 FI ko, pasensya lang kung paulit-ulit ako, pasensya lang kung pautol-utol ako, pasensya lang kung mabilis ang magsalita ngayon. Pero yun nga guys, maraming salamat sa pag-nood, sa pag-like, sa pag-share, sa pag-comment.
Medyo napapagod na ako. Anyway guys, you all know the drill. Ride safe. Peace out. Guys, huwag nyo gagayahin yung ginagawa ko ay nagta-top speed ng kung ano-ano. Huwag nyo gagayahin yun. Huwag na huwag nyo gagayahin yun. Huwag na huwag nyo gagayahin yun. Huwag nyo rin nasusumbong ha.